Here I am, know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. Just been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. Okay. Knock. Tao po. Mas ko po. Parang layo ng beach. Hindi, ano, beach mo. Oo nga, pero parang... Ano ba? Dito ang daanan, dito sa kabila. Ooh. I like the road. Your road. Alam mo yun, Daddy? Parking yan eh, dito ta. Tabi-tabi yan na. Alam mo yun, yung your road. Saan na sila, girl? Knock. Can you check in? Apo, kay Miss Carol? Not even there. I'm the manager. Okay. Jonathan Reke. Okay. Oo, kami ang ano pa yan. Yeah, 2 p.m. pa, sir. But if you want to leave your stuff, Oo nga or eh, if bigat you na want to kasi. stay, pwede naman. Sige, You can halika. sit at the front desk. Come in. Okay. Did you drive? Or you took Hindi, a ride? ano na kami, commute. Okay. Nag-tricycle na lang. We're preparing your room na kasi nag-early check-out din yung Talaga? guest before you. But siguro mga noon earliest pa yan. It's Okay. Oo, mga ganyan tayo. Tapos May mga hammock sila. Meron pang mangrove dito. There's a pathway there right before the fence of the pink house. So you would just walk down that dirt path. Tapos beach na yan po yan sa harap. Right now it's high tide. So mga waist deep or thigh deep. Yun na yung max dito kasi mangrove siya. But it's nice you can walk out to the trees or all the way out para makita niyo yung bay. And then aside from that, there's a couple of white sand beaches kung magbababa pa kayo. So I can call you a trike also if you need that. Very end of this road is Dika Salarin Cove. Malapit pala tayo doon. Yeah, Dika this side is Salarin. close to that one. And all the beaches here are white sand on this side. Okay Oo, ang ganda, ang peaceful. First time to Baler po? Hindi, matagal na kami kaso. First time lang dito. On this side. Oo, palagi kami sa Sabang kasi. Very different. Very peaceful. Going around here. You would have a car, but tricycles are readily available. Tapos yung food lang, because we only serve breakfast here. Breakfast lang. So, your closest option would be Port Tavern, which is yung sa may Yung fish dito? port na Oo. nadaanan nyo. Oh my God. Sige, halika na. Ay, sorry. Ayan, nakakuha si EG mga hermit crab. Ang cute. Drinking. Oh no, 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 no. Oh, No! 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 Oh my, may nahulog na isa. Pero ayan, ang laki ng isa. Green Ay! pa. Ang ganda. Oh. Alis yan. Ayan o. Wait lang. Wait lang. Ay, ay. Bagsak. Uy! O, ba't nalagsak lahat? Oh, Hindi yan. May shell yan. Hindi mo. child abuse. Child abuse. Child pa sila eh. Animal child abuse. Wait lang, hindi makita sa camera. Training. Oh. Ang ganda, EG. Uy, wait, wag. Hindi, papatakas ka na. Oh, ang cute. Diyan namin siya nakita eh. So, diyan din namin siya ibabalik. Butete. Ano yun? Frog. Bye-bye. Yan. Dagat. Oh, EG, ano na naman yung nakita mo? Parang ganun lang din. Uy! Okay. Yan na pala sa puno, di ba? Daddy, ang daming mga shell, mga iba't ibang kulay. May crab! Yeah, may
Hey, crab! Oh! No, no, no! No! Ito, daddy, oh. Ito yung nakita kong mga shell. Ang colorful nila. Ang dami nilang kulay. Nakasan mo. Tapos, wala. Ang cute lang. Ang daming purple na shell. Tapos may malaking shell dito sa likod. Tapos ang daming purple. Oh my! Carry! Ay. Ano yan? Crab. Ko na kung ano Dancing tawag. crab. Yeah. Okay. Go. Alis. Wala naman palang ano yan eh. Ba yan? Wala naman palang ano. Walang baterya. Ayan, di ba? Dancing crab. Oh, laki oh. Oh no! Ito mo pa ganun, pa ganun. Oh! Ano ba yun? Walang helm pa. Ano ka ba? Ito. Ayun yung mag-move kanina. Ayan. Ang laki ng legs niya. Hey! Ayan. Ayun. Nako. Huwag na. Isa ka lang pa. Nakapaano lang ako ah. Kaya pala tumutumba-tumba yung ano. Naka sports mode nga pala to. Ayan, so ito pa ang mangyayari pag gagawin mo lahat para sa picture, para sa magandang picture. Marj! Hi! Selfie! Daddy, ayan. Smile. Ang ganda yung mga puppies. Saka lang yan. Ayan na. So una, mababa, malalim. Pero, pagdating dito, sobrang soft na ng sand, tsaka hindi na siya malalim. Yan na. So ayan, yung alon dinadala dito lahat ng mga bato. Yan yung mga masakit sa paa. So, ayan. Sabay pa! Yan na, Marj! Go, ito na! Ay, wala. Maliit. Wala ka!